Hawak ng mic! Kahon! Kahon! Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Birthdays, wedding anniversary, Pasko, Valentine's at kung ano-ano pa. Laging to the rescue ang JFS Petals and Services. Tama, dahil ngayon, naku, kakaiba ang ating susurpresahin dahil susurpresahin lang naman natin ang isang bagong kasal. Yes, love is in the air dahil ngayon nandito kami sa Magaraw, Camarines Sur para surpresahin ang aming bagong kasal. At nais i-congratulate ng kanilang ate na kaibigan nila. Sino kaya ang napaka-generous na friend na yan? Pero bago yan, samahan niyo muna ako. This is your host, Michelle, aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. At kagaya ng naisabi ko kanina, i-congratulate natin ang bagong kasal sa pamamagitan ng paghandog natin ng regalo sa kanila. Ano ang mga regalong ito? Tara G, alamin natin. Ito, okay. So mga ka-JFS, unahin na natin, syempre, dahil napapalibutan tayo ng mga aso, nakikisama silang makisaya sa ating bagong kasal. Meron tayo ditong chocolate, sarara na chocolate. Meron din ditong Rafa Bells na ihahandog natin sa ating couple. Meron din ditong bubble balloons na may nakasulat na congratulations Mr. and Mrs. Lalosa. Meron din tayo ditong card na babasahin natin mamaya at ang napaka-special na teddy bear na ibibigay natin sa ating bride and groom. So yun ang ating mga packages sa araw na ito. At mga ka-JFS, dahil nasa kasalan tayo ngayon, alam niyo ba kung bakit nilalagay ang wedding ring sa left ring finger ng ating couple? Yes, dahil pinaniniwalaan na pag nilagay natin ito, merong ugat o vein from our left ring finger na connected sa ating mga puso. Yon ang ating trivia for today. More of this trivia and more of these packages if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin? Nagsisidatingan na sila. Surprisein na natin ang ating bagong kasal. At syempre, haharanahin sila mamaya ng ating surprise saramista. Tara, Gina! Let's go! Hello! Magandang umaga po sa inyong lahat! And advance Merry Christmas! So, saglit lang po ito, aming kaunting surprise sa bagong kasal. Napakaganda naman ang ating bride. Once again, magandang umaga po sa family ng ating couple, sa ninong at ninang, sa lahat po na nandito ngayong umaga. Ma'am Aldrina, good morning! You're so beautiful naman, ma'am. Sir Alvin, kumusta po? Arjil! Mali binanggit ko, iba pala yun. Yes. Ma'am and sir, bago po natin formal na simulan ang program at i-turn over ang microphone sa ating napakagandang host na si Miss Nelly, meron po kami dito inihanda sorpresa para sa inyo. Naku, napaka-special po nito dahil sa inyo lang po namin ito ginawa for the very first time in JFS Petals and Services. In history. For the very first time in history. Naman na ka mo. Ayan. Diba? Tirik na tirik at away ang mga tirik na pagmamahalan ng diba? Ma'am and sir, sabi ko nga po kanina, this is the first time in history ng JFS Petals and Services. Malabay kaya? Sir Algil, sorry. Dito ko po, sir. Ma'am. Okay po. Dito ko lang po sa tabi ka, ma'am.
Ayan. Bilang honor, ready po bang pa-assist ang ating napakaganda? Hi, si Bibi. Hi, si Bibi. So, sir and ma'am, hawak kamay po kayo. Ayan, hawak kamay po kayo sa pag-open ng ating grant. Hawak kamay! Kahon! Kahon! Isa lagi mo kayan? Congratulations, ma'am and sir! So, yan po ang ating sorpresa para sa inyo, ma'am. Dami, ay, harap po kayo doon. Tuwang-tuwa ka, ma'am. Masaya ka po ba, ma'am? Natamaan kaya ako ni... Confetti. Ayan, diba? Ma'am, kamusta ka po? Okay lang, ginagadot. Sir, ikaw po, kamusta po? Sound check, hello? Ayan, sound check. Okay lang po. Ayan, wala tayong mic. Ayun. Sir, nako, nung ikaw ay nakasus na, kilala ko ito si Sir at si Ma'am At kasi college pa lang kami, talagang nakikita ko ng nagmamahalan itong dalawang ito. Di ba? Nakikita ko sila sa kantin, sabay silang kumakain ng chakoy. Di ba? At si Sir, pareho yata sila mga magigiting na estudyante sa USI kasi maliban sa pag-aaral, sila rin ay nagtatrabaho. Kaya naman saludo tayo sa couple na ito. Palakpakan po natin sila. Yan, ma'am. Napakaganda mo naman po ngayon, ma'am. Yan. Ito po ay munting handog sa inyo ni Ma'am Rina Scala. Sa kaalaman po ng lahat, siya po ay kaibigan ng ating bagong kasal. Emotional na si Ma'am. Ayun, tabi po kayong dalawa. Diyan ka po, sir, para makita natin ang kagwapuan mo. At syempre ng mga kaibigan niyo po. Ma'am, tingin po kayo sa likod dahil meron po kami ihahandog na Ferrero Rocher Chocolate. Palakpakan naman po natin ang ating bagong kasal. Maliban po doon, meron din po kami ihahandog na bubble balloons na may nakasulat na Congratulations, Mr. and Mrs. Lanusa! Wala ba kayo mga kamay? At meron din po kami ihahandog na Rockable Cake na mula kay Ma'am Rina Escala. And of course, ang napaka-cute na teddy bear na ito. Ma'am, damang-dama ko yung emosyon mo ngayong umagaw. Huwag ka mamiiyak kasi naiyak na rin ako. Ayan, Sir Alvin, ngayong kasal na po kayo, pwede po ba ako mag-interview ng kaunti? Sige. Sir, una po sir, kumusta po ang kasalang Mr. and Mrs. Lanusa? Maugma po na may halong kaba at syempre baka may ang second time ko, first time ko na. Kaya ang namamatik pong maugma na may halong kaba. Yes. Maugma at finally may blessing na kami from our family. Yay! Sa lahat, may blessing na kami from God. Sa katayin sa mga family, friends, at kay Ate Rina na may pagganap. Mayugay sa atin Nasa abroad. sa ibang bansa. Thank you, Ate Rina. Yes, ma'am. Maraming salamat, sir. Medyo emotional si sir. Ganun talaga ang damahan ng pagmamahalang Argel at Alvina. Ma'am, ikaw po, ano po ang nais mo sabihin, ma'am? Ay, hello. Mayo man. Hello. Ikaputan na. Nahibi lang ako kasi si Rina kasi Mayo, tas nasa abroad, tas tigtawan niya palan kami. Yun na. Thank you so much, ma'am. Sa lahat po ng nandito, maraming salamat po sa pakikiisa sa amin. Ma'am, sir, ilang taon na po ba kayong kasal? Ilang taon na po ba kayong magjowa bago ikinasal? 7. 7. Sana all may forever, di ba? Kayo dyan. May forever na ba kayo? Sir and ma'am, within 7 years na pagmamahalan po ninyo, ano po yung masasabi ninyo pinakamasayang part ng 7 years? Pinakamasayang part na 7 years, nag-abot sa Moya ang baby si Daddy. Kaya, 2 months pa lang si baby. So, saro na naman yung stepping stone para sa Moya, para pakarayon ngay asin, pagayon ang samong pamilya. Actually, kaya ko nahihibig talagang marayta. Si Ate Rina,
So yung sa mga kontrabida sa muyang doon, hindi na. Kaya sa kang pagkasal ni surprise na kami. Thank you, Angelina. Ayan. How about you, ma'am? Nasabi niya na po. Okay. So, I think wag na po nating patagalin pa dahil meron pang programang nag-aantay. Hayaan niyo lang po akong basahin ang kaunting message ni Ma'am Rina para sa inyo. Ang haba-haba po nito, di ba po? 5 sentences. Pero wag po kayong mag-alala dahil nandito po mamayang gabi. Baka naman, di ba? Sa honeymoon ninyo, habang nag-honeymoon kayo, basahin niyo na lang po itong message ni Ma'am para sa inyo. Di ba? Habang nag-honeymoon, babe, basahin muna natin yung message ni Ate Lina. Okay, ito po ang sabi ni Ma'am Lina. My dearest Argel and Aldrina, happy wedding day. Best wishes to your marriage. I love you both from Ate Rina. So yun po ang message ni Ma'am Rina para sa inyo. Kaya kagaya ng sinabi ko po, hindi na po natin patatagalin pang masyado ang ating surprise dahil ang highlight po natin ngayon ay ang kanilang programa. Pero mamaya po, Ma'am Aldrina and Sir Algier, haharanahin po kayo ng aming napakagaling na boses na si Kuya Gab. So, magbabalik po tayo doon na mismo sa reception hall. Thank you. So much. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well, the close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can remember, keep smiling, knowing you could always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Well, you came in loving me, and now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. Oh, you. When we were apart, when I close your eyes alone, the words are coming from my heart. And then you can remember. Ay, pati mo sa mo yan. Ay, nila. Tapos tong sana ito sa pag-chase. Oh, that's what friends are for. The good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. That's what friends are for. There are times when I just want to look at your face, where the stars in the night. There are times when I just wanna feel your embrace, in the cold of the night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be
right for you. I just can't compare them in anything in this world. You're all I need to be here Yan lang yan. all those years. I have loved to in my arms. I've been dreaming of you every time. I've been watching stars that fall down, wishing you could be mine. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare to me anything in this world. You're all I need. Be here forever. Eh, so malabanan natin ang bagong masal guys. Sana ako na lang. So, let me take over the microphone po muna. And syempre, maraming salamat sa ating napakagaling at napakagandang host. Talagang kilala ko rin po si Miss Nelly May. Pareho po kami nag-host ng mga ano-ano. So, at this point po, Mr. and Mrs. Lemusa. Yan. Hello, ma'am. Magandang umaga po sa aming napakabutiking mayor ng San Fernando. Good afternoon, sir. And to our respectful and reputable Ninang Pilipino na kasama namin ngayong araw. Maraming salamat po at good morning po sa inyo. So bilang part po ng surprise ni Ma'am Rina, dahil ito po ay bayad at sayang naman po hindi natin i-avail, and sir, magkakaroon lang po tayo ng konting interview lang po sa inyong dalawa. Ano po? And syempre, para na rin po malaman ng mga nandito kung paano nga ba talaga nabuo ang pagmamahalang Argel at Alduin. Kagaya po ng sinabi ko, college pa lang po kami, talagang sila ay nakikita na namin na nagmamahalan. At kahit ano man na unos, kahit ano mang bagyo ang dumaan, nako, itong dalawang ito ay paniguradong sa simbahan pa rin ang tuloy. Kaya naman, Ma'am Aldrina, kumusta ka po, ma'am? Masaya ka po ba, ma'am, ngayon? Ma'am, ano po ba ang mensahe mo, ma'am, habang kumakain? Ma'am, pasensya na po. Ano po ba, ma'am, ang mensahe mo, ma'am, sa iyong mga magulang, sa iyong mga bisita na nandito ngayong hapon? Thank you. How about po kay Sir Argel? Na talaga naman si Sir Argel, kitang-kita ang sipag at alam natin na magiging isang mabuting ama ng tahanan, naligi ng tahanan si Sir. Ano po ba ang mensahe mo sa kanya? Good luck sa iya. Sabi ni Sir Argel, bako lang daw ang ama ng tahanan, kundi ama ng barangay. Naku sa Sir, ha? At may recommendation na po siya sa aming mahal na mayor. Sir Argel, ikaw naman po lapitan ko kasi nakakaya naman kay Ma'am Aldrina. Tinatanong ko habang kumakain. Ikaw na lang po, baka kaya pang tiisin ang gutom mo. Sir, ngayong araw po, sir, nakasama natin ang mga ninong at ninang, mga bigating ninong at ninang, mga kapamilya, kabarkada, kapuso, na ano po, sir, nais mong sabihin? Return ko naman po, sinabi ko sa inyo. Maraming salamat po sa pagtigting, pakikisumarap sa muya, na maski may kanya-kanya po kitang sibutan, na kanya-kanya po kitang trabaho, nag-ibig po kamo para po makiugma sa muyang luwag itina at sa muyang mga pet. Salamat po. Ayan, thank you so much man po, sir, sa pagpadagos sa Muya Gabos Digdingan yan. Ma'am Aldrina, ano po, balik ulit sa imo, ma'am. At po talaga naman trabaho ko, balik-balik kita. Ma'am,
Kung ano po ma'am, kung iba ka po ang may sarong wish sa pag-ibahan nito bilang mag-abo, ngunyan nagpupunto ka mo, ano po ito ma'am, pwede mo po ma'am i-share sa mo? Sana din siya permin po mo. Ay, ayan, sana din siya kami po. Balik ulit kita kay sir. Balik ulit kita kay sir. Sir, kung ikaw po sir, sabi ni Ma'am Audrina po niya, sana din ka kami po ungot. Ikaw po sir, ano ba ang sa imong wish? Sa ibahan ni Dungon yan, nakamo saro, nang pinagsaro na mag-abot. Sana po tayo siya mas kuungot. Naku, puro palong-purumutan. Pati si Bibi ka ni mga pumungot, yan lang ang problema. And last question na lang po, sir. Ano po, itong sorpresa, talagang pinadara po ini ni Ma'am Rina sa inyong mahal na barkada. Any last message po sa iya? Ate Rina, saan po ang camera? Hello, Philippines! From the Philippines. Thank you, Ate Rina. Dawa, pirmi kang kontra sa mo, way back in college. Matik mi in araming, suportado mi kami, kang nahiling mo kung grado ka seryoso, Pidina. Thank you sa paggabay mo sa mo, pag minsan napapasala kami, tigsasabihan mo kami. Naging magurang mi sa Ate Rina. Gurang na po kaya yan. So, thank you po, thank you, Ate Rina. How about you, Ma'am Dina? Rina, ingat ka dyan, pero mag-PM na lang ako sa inyo. Maraming salamat po, Ma'am Dina and Ma'am Sir RG. Ang pangalan ni Ma'am, parang lagi itong na-hashtag Dina Natuto. Pero ngayon, hindi na Dina Natuto dahil si Ma'am ay natuto na at natagpuan niya na ang kanyang forever. Sana may forever. So, ayan mga kaibigan, mga ka-GFS, maraming salamat po sa pagpapatuloy sa amin kahit sa counting saglit lamang na makasama ang bagong kasal at maraming salamat sa aming host sa pag-turn over ng microphone. Once again, maraming salamat sa inyong lahat. This is Host Nation, aka Ate Mitch, at samahan niyo kami sa susunod namin program surprise. Thank you so much, ma'am. Hindi na po natagpo, samahan niyo po ako magbabay. 1, 2, 3, go. Bye-bye! Thank you so